Lahat tayo talagang hinihintay ang pagsapit ng Pasko dahil ito ang pinakamagandang panahon para magsama-sama at pinakahihintay ng bawat isa. Pero paano kung ang pinakahihintay na Pasko ay ang araw na siyang nagbigay sa iyo ng dilubyo at matinding sugat sa iyong puso? Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa mga magiliw mong tagapakinig. Ako si Jackson, at ang karanasan na aking ibabahagi ay ang karanasan ko at ng aking buong pamilya. Nakatira kami sa Laguna. 3 kaming magkakapatid. Ako ang pinakabunso. Ang panganay ay si Kuya Jasper at ang ikalawa ay si Ate Jasmine. Si Papa ay kilala sa pangalang Johnny, habang si Mama naman Amanda. Parehong tubong kibungan binggit sina Mama at Papa. Pero sa Manila na sila nag-aaral ng kolehiyo at nakapagtrabaho. At dahil sa pagpupursige nila pareho kaya nakabili sila ng bahay sa isang subdivision sa Laguna. Hindi ito yung primera na klase ng subdivision pero masasabi kong nasa maayos kaming bahagi ng lugar at ligtas na kapaligiran. At dahil malayo sa kamag-anak ay nakaugalian na namin na umuwi sa Benguet tuwing mahal na araw at Pasko. Ito din ang araw na inaayawan ni Kuya Jasper at Ate Jasmine. Dahil siguro hindi sila makakapaglaro. Mahilig kasing maglaro at gumala sina ate kasama ang kanilang mga kaibigan. Minsan naman ay sila lolo at lola ang bumababa sa bundok. At dahil sa sobrang mahal ng pamasahe kaya bihira lamang silang bumababa nun. Ang tanging ginagawa na lamang nila Mama at Papa. Sila ang bumibili ng mga pangangailangang grocery at ang pangunahing binibili nila Mama ay bigas, asin, asukal, gas. 3 pangunahing pangangailangan ang binibili nila Mama at Papa para ipadala sa bundok. Inaabangan na lamang nila Lolo sa lugar kung saan doon lamang abot ang transportasyon. Malapit ito sa paaralang elementarya ng isang lugar sa tuktok ng bundok. Sa mga taga-Kibungan yan, sigurado ako na alam niyo kung anong paaralan ang tinutukoy ko. Sa pag-akyat sa bundok ay kailangang umagang-umaga pa. Yun ba bago pang tuluyang tumaas ang sikat ng araw. Nang sa ganun ay makita ang magandang tanawin. Nakakalula pero nagsisigandahang tanawin ng lugar. Dahil kapag lagpas tanghali na, napapalibutan ng ulap ang lugar na ito. Ang lugar na ito ng mga panahon na iyon, kung titingnan mo lamang ang uri ng pamumuhay ng tao, salat. Yun ay kung pagbabasyan lamang ang uri ng pamumuhay at paggawin ng mga tao doon. Pero kapag nanatili na sa lugar ay doon makikita kung gaano kasagana ang mga mamamayan. Kung bakit kinikwento ko ang lugar kahit sa Laguna kami nakatira. Yun ay dahil ito ang paborito kong lugar ng bata pa ako. Pero may pangyayari sa buhay naming mag-anak na ayaw ko nang balikan. Ganun pa man ay maayos na ang buhay ko. May sarili na akong pamilya. May apo na. At sa tingin ko ay kaya ko nang balikan ang lugar na yon. Yun nga lang, hindi na kaya ng tuhod ko. Bago ko pa man ikwento sa inyo kung ano ang nangyari sa pamilya ko, hayaan niyo muna akong isalaysay sa inyo ang normal naming pamumuhay. Mahigit 8 taon kaming hindi nakauwi sa Kibungan. Dahil nagkasakit si Lola na siya ng nanay ni Mama. At para magpagamot ay dinala siya ng aking tiyuhin sa syudad. Sa bahay siya nanatili. Dahilan para kumuha si Mama ng kasambahay para may tagapag-alaga kay Lola kapag nasa trabaho si Mama. At kami naman ay nasa eskwelahan. Sa pagpapagamot kay Lola ay hindi biro ang nagastos ng aking magulang noon. Ganun pa man, ayos lang naman yun sa kanila. Ang mahalaga ay gumaling si Lola. Pero dahil sa matagal na ang iniinda nitong sakit, hindi na ito nag-aapan pa. Pero nang sumapit na ang ika-6 na taon ay nagpupumilit na si Lola na bumalik na ng Benguet. Araw-araw na ito nagwawala
Inaaway na niya si Mama. Maging kay Papa, nagmamakaawa siya na uuwi na siya sa Kibungan. Pero si Mama gusto pa rin siyang ipagamot kaya ayaw niya pa sanang pauwiin si Lola. Hanggang sa isang hating gabi nun, kinatok ng aming kasambahay na si Manang Nelly ang kwarto nila Mama at Papa. Nagwawawala na naman si Lola at hindi niya kayang patahanin. Maging kami ni Kuya Jasper ay napalabas sa aming silid nang marinig namin ang mga sigaw ni Lola noon. Sabi nito, mamamatay na umano siya. Gusto na niyang umuwi. Gusto niyang tumabi sa himlayan ng kanyang inang at amang. Ayaw niya umnong mamatay doon sa lungsod. Nakikiusap siya na iuwi na umano siya noon. Wikang ibaloy pa ang gamit ni Lola ng mga panahon na ito. Dahil doon ay wala nang nagawa sina Mama at Papa, kundi ang pangakuan si Lola na uuwi na ito sa darating na Sabado. Dahil sa sinabi ni Mama ay huminto na sa pag-iyak si Lola. Panay ang pagpapasalamat nito. Kahit nalulungkot, wala nang nagawa sina Mama at Papa kundi ang pauwi na lamang ito sa Kibungan. At para magawa yon, kailangan nila itong ihatid. At dahil hindi pwedeng isakay si Lola sa bus ay kailangan nilang mag-drive papunta sa bundok. Nakapagpuntar naman po kasi ng dalawang sasakyan sina Mama at Papa. At ang panahon na yon ay hindi pwedeng gamitin paakyat ng bundok ang sasakyan na kanilang ginagamit. Pangsyudad lang talaga ang forma ng sasakyan nila. Hindi nito kakayanin ng malubak, maputik at mabatong kalsada paakyat sa tuktok ng bundok na yon. Kaya ang ginawa ni Papa, pumunta ito sa terminal ng bus papuntang Baguio. Marami siyang kakilala na nagmamaneho ng mga sasakyan doon. Ang iba'y kamag-anak niya. Minsan naman kamag-anak ni Mama. Doon ay napag-alaman niyang FX ang magandang gamitin na sasakyan sa pag-akyat. Hindi ito ganun katibay na sasakyan para sa iilan pero ito ang pinakamagandang gamitin sa pag-akyat sa bundok maliban sa motorsiklo. Dahil doon ay napagdesisyonan nila Mama na ibenta na lamang ang kanyang sasakyan para ibili yon ng FX. Napag-usapan din nilang ihahabilin nilang sasakyan sa aking Tito Benny, kuya ni Mama. Siya na lamang ang magmamaniobra ng sasakyan. Pwedeng parentahan nila sa mga tao kapag bumababa sila ng bundok at umaakyat. Nang sa ganun, magkaroon sila ng pagkakakitaan maliban sa pagtatanim ng mga gulay at ng strawberries. Nang magkasundo na sila sa kanilang plano, dali-dali na nilang inasikaso ang pagbebenta sa sasakyan. Hindi naman sila nahirapan dahil sa bago pang sasakyan ni Mama at wala pang galos. Bago sumapit ang Sabado, nakabili na sila Mama ng FX noon. Second hand. Ganun pa man ay sigurado si Papa na magandang kalidad ng sasakyan na yon dahil sa mismong kasa nila ito binili. At para na rin masuri ang makina ng sasakyan, ay ito na mismo ang ginamit ni Papa sa pagpunta sa terminal ng mga bus na biyaheng Baguio. Nagbabaka sakali siyang makita niya sa lugar ang pinsan ni Mama na si Tito Romer noon. Isang batikang tsuper si Tito Romer. Mahigit isang dekada nitong nagbabiyahe ng sasakyan mula Kibungan hanggang terminal sa Baguio. Minsan naman ay nakakarating pa ito sa Manila. Kaya't nagbabaka sakali si Papa na nasa terminal ito. Hindi siya nabigo. Sakto lamang ang pagdating ng sinusundan na bus ni Tito Romer noon. Doon ay nagdesisyon na si Tito Romer na sumama na kay Papa pauwi sa bahay. Na makita ni Lola na kasama ni Papa si Tito. Natuwa ito. Alam niyang sigurado nang makakauwi siya sa may Kibungan. Pagkatapos ng ilang taong pagiging bugnutin ni Lola, sa wakas ay naging maaliwalas ng kanyang mukha. Pagdating ni Mama kinagabihan ay nagulat pa siya nang marinig niyang pagtawa ni Lola. Habang si Papa ay napapailing na lamang. Habang paparating yung araw na pag-alis nun, siyempre pinagsabihan kami ni Lola na magpakabait at huwag magpasaway. Tumango naman kami. Sinabihan niya rin kami na total ay uuwi din naman kami doon sa Pasko at Bagong Taon. Napatingin kami kay Mama sa sinabi ni Lola. Tumango naman ito at nagsabing,
Uuwi nga daw talaga kami sa Kibungan dahil doon na ulit si Lola. At isa pa, nalalayo na umano kami masyado sa mga kamag-anak namin noon, kaya kailangan din naming umuwi doon. Nang sa ganun ay makilala namin ang mga kamag-anak namin sa partido ng Papa at Mama. Dahil sa kanyang sinabi, natuwa ko. Makikita ko na muli si Lolo. Pero sinabi ni Mama na sa Sabado ay sila muna ni Papa ang susunod doon. Babalik na lamang sila ng Linggo. At para hindi sila abutin ng gabi sa pag-akyat sa bundok ay kailangan nilang magbiyahe Biyernes ng gabi. Para sa susunod na araw, nasa Benguet na sila at hindi na sila mahirapan pa sa pag-akyat sa Kibungan. Habang kaming tatlo naman ay maiiwan na muna sa pangangalaga ni Manang Nelly. Mabilis na lumipas sa mga araw at buwan. Sumapit ang Disyembre. Excited na ako dahil sa malapit na kaming magbakasyon sa Benguet. Samantalang sina ate at kuya naman ay wala lang. Sinabi naman ni Mama na pupunta kami doon bago pa man ang Pasko kaya bago sumapit ang araw ng aming pag-alis, pumunta na si Tatay sa terminal ng bus kung saan naroon ang kanyang kakilala. Nakiusap siya dito na sabihan si Tito Romer na darating kami at kailangan namin ng sundo nun. Sinabi niya rin dito kung anong araw at kung anong petsa. Umuo naman ang kanyang kakilala kaya ayos na. Isang araw bago kami umalis ay nilagnat ako. Hindi lang basta lagnat yun. Napakataas talaga ng temperatura ko. Nagtaka si Mama dahil hindi naman ako nabasa ng ulan. Wala din naman akong nakain na bawal o kung ano pa man para maging sanhi ng aking lagnat. Sabi ni Papa baka lagnat laki lamang ano. Wala na noon si Manang Nelly gawa ng umuwi din ito sa kanyang pamilya sa Pangasinan. Kahit na ayaw ko noon ng amoy ng gamot, pinilit ko pa rin ang sarili ko kasi gusto kong mawala ang lagnat ko noon. Baka kasi pag hindi ako gumaling, hindi kami makakauwi ng Benguet. Itong si Manang Nelly, Sir Seth, bago ito umalis ay may binigay na pulsera sa akin. Isuot ko umano yun lalo na kung may pupuntahan ako na hindi pamilyar sa akin na lugar. Parang pantaboy umano ang pulseras na ito ng kahit na anumang nilalang. Siguro dahil sa gusto kong gumaling, kinuha ko ang pulseras na nilagay ko sa drawer. Sinuot ko ito bago bumaba ng sala. Umupo ako sa sofa at nanood ng TV. Hanggang sa hindi ko namalaya na nakatulog na pala ako noon. Pagkagising ko, hapon na. Nawala na rin ang lagnat ko. Ginutom ako kaya mabilis akong kumuha ng tinapay na makakain. Habang sila Mama naman ay naghahanda na ng mga gamit na aming dadalhin sa pag-akyat sa lugar nila Lola. Magtataksi lamang kami papuntang terminal ng bus at doon ay sasakay kami ng bus hanggang Baguio. Maayos naman kaming nagbiyahe papunta sa terminal ng bus noon. Hanggang nakasakay na kami ng bus papuntang Baguio. Pero nang nasa 3 oras na kaming nagbabiyahe, bigla na lamang huminto ang bus. May bigla kasing tumawid sa kalsada na sa tingin namin. Parang babae na may kargang bata. Natakot kami dahil akala namin masasagasaan niya na ito. Bumaba ang konduktor. Maging si Papa at ang iba pang kalalakihan na pasahero ng bus para tingnan kung anong nangyari. Pero wala naman silang nakita nun. Takang-taka kaming lahat nun. Si Mama naman ay bigla na lamang napas-sign of the cross at napadasal na lang ito. Maliwanag eh. Kitang-kita namin. Pero ba't biglang nawala, di ba? Bumusina na lamang ng 5 beses ang bus bago nagpatuloy sa pagbiyahe. Kalahating oras pang nakalipas ay pinakain na kami ni Mama. Pagkatapos kumain ay uminom ako ng gamot at muli akong nakatulog. Pagkarating sa terminal sa Baguio, nakita namin yung FX nun. Naroroon din si Tito Romer na nag-aantay. Na makita kami nito ay kaganitong lumapit sa amin. Pero sa halip na kunin ang aming mga gamit ay si Kuya Jasper ang una nitong nilapitan. Hinawakan niya ang buhok nito at hinimas-himas kasabay ng pagbuka-buka ng kanyang bibig. Pagkatapos nito, hinipan niya ang bunbunan ni Kuya.
Ayos ka lang ba, Balong? Wala ka bang nararamdamang hindi maganda? Tanong nito kay Kuya. Bakit pinsan? May problema ba? Tanong ni Papa noon. Mamaya ko na sasabihin sa bahay, pinsan. Wika naman ito habang tinutulungan si Papa sa pagkarga ng aming mga gamit sa sasakyan. Dali-dali kaming sumakay ni Ate Jasmine sa sasakyan. Ilang sandali pa ay sumunod na rin si Kuya. Pero ang paningin niya ay nakatanaw sa kabilang bahagi ng kalsada. Sinundan ko ang tinitingnan niya. At doon ay nakita ko ang isang matandang babae na nakatingin din sa kanya. Maluwag ang pagngisi ng babae na hindi ko maintindihan kung matatakot ba ako o matutuwa. Matulis ang maliliit nitong mga ngipin. Na tila ba kaya nitong punitin kahit pa gaano kakapal ang balat na kakagati nito. Walang ano-ano. Biglang nalipat sa akin ang tingin ng matanda. At mas lalo pang lumawak ang pagkangisi nito. Pero tila ba may nakita ito sa akin na nagpabago sa modo ng ginang na yon. Bigla na lamang napawi ang pagngiti niya. Napalitan nito ng mga matalim na pagtitig sa akin na tila ba gustong gusto ako nitong hablutin. Nakipagtitigan ako sa matanda pero nauna na itong bumawi ng kanyang paningin. Hanggang sa ayon, pumasok na sina Papa at Tito Romer sa sasakyan. Bago pa man kami makaalis sa lugar ay nagbusina si Tito Romer ng malakas nun. 5 beses din yon. Nasang sinundan naman ng iba pang mga sasakyan na nakasunod sa amin. Pero ang mas nakakuha ng atensyon ko sa biyahe namin paakyat sa bundok ay ang mga sasakyan na magkakapareho. Puro FX yung mga sasakyan na nakikita ko sa daan na kasabayan namin. Habang tumatagal, mas kumikipot ang kalsada na aming dinadaanan. Hindi na pwedeng magsabay ang sasakyan sa lugar. At kapag may nakasalubong na pababa ay kailangang magbigay daan. Kailangang palampasin muna ang isa bago magpatuloy sa pagmamaneho ang isa. Maya-maya ay huminto ng sasakyan. Akala namin magpapahinga lamang kami pero yun pala, doon na kami bababa dahil hindi na kayang umakyat pa ng FX nun. Mula sa lugar kung saan pinarada ni Tito Romer ang sasakyan, naglakad na lamang kami papunta sa bahay nila Mama. At dahil alas 4 na ng hapon kami nakarating sa lugar kaya madilim na at makapalang ulap. Malayo pa lamang kami sa bahay ay may natanaw na kaming tao na may daladala ring flashlight. Nang makalapit na ito sa amin, doon namin nalaman na ang kapatid pala ni Mama na si Tito Benny. Inalalayan niya kami papunta sa bahay. Hirap na kasi kaming makita ang paligid nun. Napakalamig din ng lugar na kahit nakasuot na kami ng makapal na jacket ay nanginginig pa rin kami sa lamig nun. Naging maayos yung pagtanggap nila Lolo at Lola. Siyempre kagaya ng dati, nagkwentuhan, nagkamustahan. Pagkatapos ng hapunan, saglit uling nagkwentuhan sina Mama at Lolo habang nakahiga kami sa banig. Hanggang sa iyo na, hindi ko na namalayan na nakatulog na ako. Nagising ako ng hating gabi dahil sa narinig naming ingay ng hayop sa labas ng bahay. Nakita ko si Tio na nagpabaga ng uling sa takip ng malaking kaldero. May nilagay siyang mga bagay na hindi ko alam kung ano-ano ang mga kahoy na yon. Pero gusto ko yung amoy na nalalanghap ko mula sa usok ng pangsoob na ginawa niya. Hindi ko na alam kung anong oras ako muling nakatulog. Pero nagising ako dahil sa paggising sa akin ni Kuya Jasper. Marami na mga bata sa labas ng bahay nila Lola na hindi ko alam kung saan nanggaling. Ayon kay Lola, mga kamag-anak namin sila at pwede kaming makipaglaro sa kanila kahit gaano pa katagal. Total ay nasa bakuran lamang kami. Kinahapunan matapos ng tanghalian. Muli na naman kaming naglaro sa kamag-anak namin. Habang naglalaro ng taguan, nakita ko sina Kuya Jasper at Ate Jasmine na naglalakad palayo kasama ang isang batang lalaki nun.
Tinawag ko silang dalawa pero para bang hindi nila ako naririnig. Sa unahan, nakita ko ang matandang babae na nakita namin sa paradahan ng bus. Sinubukan ko silang habulin, pero napakabilis nilang maglakad papunta sa bundok na punong-puno ng ulap. Nawala akong kakaya na mahabol sila kaya muli akong bumalik sa bahay para ipaalam kina Papa at Mama na sumama sila Kuya at Ate sa isang batang kalaro namin. Pero pagpasok ko sa bahay, Sir Seth, nagsisiiyakan na sina Mama at Papa. Maging si Tito Romer at Tita Luella. Si Lolo nakita kong umiiyak din. Lumapit ako sa kanila na nag-uumpukan sa upuang tumba-tumba ni Lola. Nakita ko si Lola, hindi na humihinga. Saglit kong nakalimutan ang sinasabihin ko sa kanila noon. Gawa ng siyempre, lungkot na lungkot talaga ako. Maya-maya pa, hinanap na nila sina Ate Jasmine at Kuya Jasper. Kaya doon ko na rin naalala at sinabi sa kanila kung ano ang nakita ko noon. Dali-daling tumayo si Tita at tinawag sina Mama at Papa. Tinanong kami ni Tito Romer noon. Siyempre sinagot ko siya kung sino yung kasama ng dalawa kong kapatid. Nang palabas na kami sa bahay, nakasalubong namin ang tatlo. Ang dalawang pinsan namin at ang batang aming kalaro. Bakit ka nandito? Di ba kasama mo sina Ate Jasmine at Kuya Jasper? Tanong ko sa kalaro namin noon. Kumunot ang noon nito habang sumasagot ng, Hindi kanina pa kami naghahanap sa kanila. Hindi namin sila nakita. Nang marinig yon ni Tio ay tinanong niya ako kung maliban sa bata na kasama nila ate at kuya, ay may nakita pa ba akong iba? Dahil doon, sinabi ko sa kanya na nakita ko ang matandang babae na nakita namin sa sakay ng bus sa Baguio. Nang sabihin ko kung anong itsura ng matandang yon, biglang napamura si Tito. Yun umano ang dahilan kung bakit siya bumusina ng ilang beses bago kami tuluyang umalis sa lugar. Hindi na nagawang magtanong ni na Mama at Papa ang kung ano ang ibig sabihin ni Tito Romer. Hinanap nila sina ate at kuya. Sasama pa sana ako sa kanila pero pinaiwan nila kami sa bahay para bantayan ang labi ni Lola. Nakaupo lamang ako sa tabi ni Lola habang pinapanood sina Tita at Mama na inaayos ang mga gamit nito na siyang isusuot niya sa kanyang libing. Natapos na lamang sila sa kanilang ginagawa. Hindi pa rin nakabalik si Papa at Tito. Nang unti-unti nang magdilim sa labas noon, doon na nagsimulang mag-alala ang lahat. Maya-maya bumalik si Tito Benny pero hindi nito kasama sina Papa. Kasabay ng pagpasok niya sa bahay ay ang pagkarinig namin ng mga nakakatakot na huni. Napamura si Tito Benny at kaagad na hinanap ang kanyang itak. Itong itak na ito, mahaba to Sir Seth. Ginagamit niya yun sa pagtatabas ng damo sa kanyang taniman ng gulay sa bundok. Muli itong lumabas ng bahay at sinabihan kami na huwag basta-bastang magbubukas ng pintuan at bintana. Tuloy-tuloy ang tunog na naririnig namin noon. Si Lolo naman kahit na mahina, gumawa ito ng siga. Nilagay niya sa takip ng kaldero. Nilagyan niya yun ng mga bagay na kagaya ng nilagay ni Tito Benny nung unang pagdating namin sa lugar. Nilapitan ko si Mama at tinanong kung anong mga gamot ang nilagay ni Lolo sa kanyang siga noon. Doon ko nalaman na ang lahat ng yon ay pangontra sa mga aswang. Insenso, binasbasang palaspas at kamangyan. Yun ang nilagay ni Lolo. 2 oras pang nakalipas ay nakauwi na sila Papa at Tito Romer. Kasama na nila sina ate at kuya. Kaya't ganun na lamang ang tuwa naming naramdaman. Dahil naman sa walang imbalsamo sa lugar kaya kailangan ng ilibing si Lola kaagad. At ang klase ng libing na sinasabi ko ay hindi yung tipo ng libing na ibinabaon sa hukay. Kailangang dalhin ang bangkay sa isa sa bahagi ng talon
kung saan may mga yungib na pinaglalagyan ng mga kabaong. Samantalang sina Ate Jasmine at Kuya Jasper naman ng gabing yon, hindi nagsasalita. Pero ayon kay Papa, dahil lamang umano yun sa pagod. Hindi ko alam kung ano kaming oras nakatulog ng gabing yon, pero ginising na lamang ako ni Papa para sumama na sa paglibing kay Lola. Maging sina Ate at Kuya ay nagawa pang sumama sa amin ng araw na yon. Pero dahil sa mga bata pa kami kaya hindi namin nagawang sumama sa pagbaba nila sa bangin para ihimlay ang labi ni Lola sa tabi ng kanyang mga magulang. Nakita ko sina Ate at Kuya, namumutla na. Sinubukan ko silang hawakan pero kusa silang lumalayo sa akin na para bang may kinatatakutan. Mahigit 1 oras pang nakalipas ay natapos na sila Papa sa paglagay kay Lola sa himlayan. Nang makabalik na kami sa bahay, dali-daling pumasok sina Ate at Kuya sa silid. Hindi na ako mapakali, kaya tinanong ko na si Mama kung bakit hindi ako pinapansin ng mga kapatid ko. Pupunta na sana ito ni Mama pero bigla namang dumating si Tito Romer kasamang isang matandang maraming tattoo sa katawan. Ayon kay Tito Benny, isa itong albularyo na titingin kina Ate Jasmine at Kuya Jasper. Dinala nilang matanda sa silid kung saan natutulog ang 2 kong kapatid. Sinundan ko ito para malaman kung ano ang nangyayari. Pero nang hawakan pa lamang na manggagamot ang pulso ng 2 kong kapatid, kaagad na itong umiling-iling na ang ibig sabihin ay wala nang buhay ang 2 kong kapatid noon. Hindi naman ito pinaniwalaan nila Mama at Papa na naging sanhi para magmadali kaming bumalik sa syudad kahit pa 2:00 pa lamang ng tanghali. Pasko pa. Hindi kami ni Mama huminto sa pagpanalangin habang nasa biyahe. Ilang beses pa kaming huminto sa pagbabiyahe dahil sa aberya. Ganun pa man, walang makakapagpigil kay Papa sa kanyang desisyon na bumalik kami noon. Tanging si Tito Benny na lamang ang kumausap sa manggagamot, habang si Tito Romer naman ay sinamahan kami pabalik. Hating gabi na nang marating namin ang ospital kung saan diniretso sila Kuya at Ate. Pero kagaya ng sinabi ng manggagamot, malamig na ang bangkay ng 2 kong kapatid noon. Parang pinagsakluban kami ng lupa sa nangyaring trahedya sa aming pamilya. Walang paliwanag ang doktor sa kung ano man ang nangyari. Ang tanging sinabi niya lamang ay ilang oras nang patay ang 2 kong kapatid bago pa sila madala sa ospital. Pero kung ang albularya naman ang pagbabasihan, inaswang sina Ate at Kuya. Ang daming nangyari noon. Ayaw naming tanggapin. Ibinigay ni Papa ng tuluyan ng sasakyan sa kapatid ni Mama. 6 na buwan ang nakalipas ng pagkamatay ni Lola, Ate Jasmine at Kuya Jasper. Namatay si Lolo. Pero hindi na kami nakaakyat ng bundok. Nanatili kami sa syudad dahil hindi pa rin namin kayang punta ng lugar. Lugar na siyang nagbigay sa amin ng sobrang sakit at bigati na hindi namin makakalimutan kailanman. Simula noon ay hindi na namin sinubukan pang magbiyahe o mamasyal kahit nasa syudad lamang ng Baguio. Magpasa hanggang ngayon, bumabalik pa rin ang sakit sa tuwing Pasko. Lalo na't naaalala ko pa rin ang mga kapatid ko.